Province of Laguna, the Honorable Dan Fernandez is recognized to avail of the privilege of power. Thank you, uh, Mr. Speaker. Thank you, uh, my dear uh, colleagues. Uh, I rise on a matter of personal and collective uh, privilege. Uh, no, nakarampong mga arao, <clears throat> aki po nabaha pahay sa pahayagan, yung uh, posibling pagbabalik ng uh, Meralco ng 16 billion refund sa ating mga consumers. Laking tuwa ang aking naramdaman nang makita ko ang title ng uh, balita dahil aking inaakala na ito ay uh, bahagi ng ating pinaglalaban na mahigit isang daang bilyong refund na dapat ibalik ng Meralco sa mga consumers. Subalit laking gulat ko, Mr. Speaker, mga kasama dito sa kamera at sa ating mga kababayan, dahil nung binasa ko na ang laman ng balita, ay ito pala ay hindi bahagi ng ating pinaglalaban na refund sa mga consumers kundi bahagi ng isang anticipated lapse period para sa fifth regulatory period for the year 2022 to 2026 On October 30, 2024 Meralco announced it might refund up to 16 billion once the ERC settles its much delayed rate reset at sinasabi din sa news na ating nabasa that suspended ERC chairperson Monalisa De Malanta. And by the way, siya po ay uh, nakabalik na. Uh, maraming maraming salamat sa ating pong pangulo ng ating bansa at kay uh, Secretary Bersamin dahil nakabalik na po si uh, Monalisa sa ERC. That the ERC has already decided to forego the fifth rate reset. Wala na raw fifth computation. Wala na raw po yung uh, yung ating pong uh, pagkocompute na naman. And fix the average distribution charge of Meralco to 1 peso and 35 cents kilowatt hour. What? Wala nang computation support, regulatory period. Wala pa ding reset sa fifth regulatory period. Kung natatandaan niyo, Mr. Speaker, Noong 2019, dito po sa mismo plenary natin, tinimbitahan natin ang mga ERC commissioners, si Chairwoman Agnes de Banadera, nangako sila na i-co-compute yung fourth regulatory period. Sinasabi nila, meron ng bagong computation para sa bagong taripa ng mga ating mga kababayan dahil mababa na ang dapat na singil ng kuryente. Naganap ba? Hindi po. Niloloko lang tayo. Niloko lang tayo. At nung dumating po ang 19 Congress, inimbestigahan din po natin to sa budget hearing. Inwestiyon natin ang ERC. Sinabi nila na magko-compute. Nasaan na ang computation sa bagong taripa para sa ating mga mamayan? Ang ibig sabihin mga kababayan, mula 2016 hanggang 2026, di na sila magre-reset o sa mas magandang lengguahe, di na sila magko-compute at ipipix na uli nila sa 1 peso and 35 per kilowatt hour. Totoo ba to, ERC? Alam niyo, pigil na pigil na ako sa inyo. Lalo tigit sa tatlong commissioner, commissioner dyan sa ERC. Si Commissioner Alexis Lumbatan, si Marco Romeo Puentes, Commissioner Proresinda Baldo Digal, mula noon hanggang ngayon hindi kayo nagbago. Kayo ang mga salot ng ERC na dapat pagbayarin sa paghihirap ng ating mga kababayan dahil sa inyo kaya ang ating singil sa kuryente ay hindi bumababa dahil sa inyo patuloy ang pagsingil ng mataas at doble ng Meralco ang mga katulad ninyo ang dapat singilin ng kongresong ito upang sa ganoy pagbayarin sa patuloy na pandaraya ninyo at sa inyong desisyong hayaan na lamang ang 2016 to 2026 ay i-consider na lapse period. Sadya kayong mapagsamantala. Di pa nga dumadating ang taong 2025 and 2026, sinabi nyo lapse na agad. Bakit? Magkano ang dahilan? Malaki ba? Si Speaker, ang ganitong kapabayaan ng ating mga commissioners ng ERC ay hindi mapapahintulutan ng representanteng ito. They need to answer back to the Filipino people ang kanilang mga aksyon na nagbigay ng perwisyo sa ating mga kababayan sa mahabang panahon must be confronted by this Congress. Nais ko sana idetalye sa inyo ang mga bagay na may kinalaman sa over collection sa atin ng Meralco. In kunay with selected commissioners of PRC na umabot na sa lampas isang bilyon dahil sa double inflation na singil nila sa ating regulatory asset base and the weighted average cost of capital. Dalawang inflation. Ang sabi ng Supreme Court, hindi pa pwede ang sabi niya sa ERC, sa desisyon ng Supreme Court, give the consumers electricity in the least cost manner. Pero ang ginawa ng ERC, double inflation, double interest, doble ang kita. Sa isang simpleng eksplanasyon ay nais ko ilahat sa inyo kung paano tayo sinisingil ng Meralco kada kilowatt hour na ito ay kinocompute sa pamamagitan ng tinatawag na regulatory period. At ito po ay naaprubahan ng ERC upang malaman magkano ang sisingilin ng Meralco sa taong bayan na naaayon sa tamang komputasyon kada apat na taon mula ng maaprubahan ng EPIRA law na siyang pinagmula ng ERC na siyang gumawa ng polisiya ng taripa para singilin sa taong bayan, meron na po tayong tatlong regulatory period. First, second, third regulatory periods. Dapat po ay nasa fifth regulatory period na po tayo. Pero dahil sila diyang di compute ang fourth regulatory period at ang fifth regulatory period. Upang sa ganon ay di mabago ang mataas na singil ng Meralco. Di ito magagawa ng Meralco alone. Kasapwat dito ang tatlong kasalukuyang commissioners dating commissioners at dating chairwoman ng ERC kaya we need to investigate these public officials we need to find out the truth about this this complex problem about reset process about regulatory periods and other technical words in the computation of our tariff is really hard to understand mahirap po talagang intindihin so allow me allow me to explain and not to use any, any deep and technical words. Para simple lang, lang po, mga kababayan and my dear colleagues. Mula noong 2012 hanggang 2024, ayaw nilang baguhin yung ating 1 peso and 35 cents per kilowatt hour. Diyan lang naglalaro ang binabayaran natin mula noong 2012 till now. Even the Supreme Court already declared and told ERC not to apply double inflation. Ibig sabihin, if double inflation, dalawa ang interest, dalawa ang kita. Sabi ng Supreme Court, wag. Wag. Eh dahil 1 peso and 35 ang sigil mula noon hanggang ngayon, umabot tayo ng lampas 100 bilyon ang dapat ibalik sa ating taong bayan. Isipin nyo na lang, mula noon hanggang ngayon, piso at 35 cents kilowatt hour. Ayaw mag-compute. Ayaw mag-reset. Ilaps na lang daw. Para tuloy-tuloy ang kanilang ligaya. The Congress must now, na, must not, na, not allow this, Mr. Speaker. Huwag natin itong hayaan. And these commissioners must be held accountable. Ang tagal na po nito. At matagal na rin nila tayong niloloko. Kalahati po ang sobrang singil nila sa atin dahil sa pangunguna ng ERC. Maraming buhay ang nasira, maraming trabaho ang nawala, maraming tao ang imbis na ibili ng pagkain ay binabayad sa kuryente. It's payback time, Mr. Speaker. It's time to get back and bring back the decency, honesty, and transparency in the Energy Regulatory Commission. Di kaya ni Chairwoman Mona Lisa Di Malanta ito mag-isa. Hindi kaya ito ni Commissioner Catherine Maseda. Lima ang bumoboto doon. Tatlo ang bumoboto agen sa kanila. With this, Mr. Speaker, I move that these people must be held accountable. And this privileged speech be referred to Committee on Public Accounts. Maraming salamat po. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we refer the speech of the Honorable Dan S. Fernandez to the Committee on Rules for its appropriate action. Bago po natin ilagay sa committee, gusto ko po munang makapagtanong ng ilan. The Honorable Abante is recognized. Thank you, Mr. Speaker. Wayatang masyadong matindi ang condemnation ng aking kaibigan, Congressman Dan Fernandez. Hindi ko alam kung kanyang kinokontem ang Miralco o ang Energy Commission. So, sino ba po talaga, Mr. Speaker, ang talagang pinapatukoy niyo rito? Ito po pong Energy Commission natin o yung Miralco? Hindi naman po ito magagawa, Mrs. Speaker, ng uh, ko lang. At hindi naman ito magagawa ng ERC, ng sila lang. Nabuatan ito, Mrs. Speaker, to the highest level. And that's the reason why we need to invite these commissioners, these three commissioners that I mentioned, dahil mahabang panahon na tayo niloloko eh. As a matter of fact, Chairman, nakakausap ko yung mga yan. Speaker, ng uh, ko lang. At hindi naman ito magagawa ng ERC, nang sila lang. Nabuatan to, Mr. Speaker, to the highest level. And that's the reason why we need to invite these commissioners, these three commissioners that I mentioned, dahil mahabang panahon na tayo niloloko eh. As a matter of fact, Mr. Chairman, nakakausap ko yung mga yan. Pumunta po yan sila sa akin sa opisina, kasama si Chairwoman Monalisa di Malanta, upang sa ganun i-explain ang kanilang mga side. At pinangako nila sa akin na magkakaroon ng bagong reset, bagong computation bagong weighted average cost of capital. Yung 1 peso and 35 cents. Kasi mula pa ng 2012, hindi na nila binago. Sa si speaker, anong dahilan at ayaw niyong baguhin samantalang sinasabi ng rules ninyo na every regulatory period, magko-compute ang ERC. Para nang sa ganun, makita ang lahat ng mga parameters, lahat ng parametro bakit ito ang taripa na ibibigay natin sa taong bayan? Hindi nila binago. Anong dahilan? Dahil, ayaw nilang bumaba ang singil ng kuryente. Ganong kasimple to, Mr. Chairman. Kaya nga sinasabi ko, ayaw ko nang gumamit ng mga technical words para maintindihan ng ating mga kasamahan, para maintindihan ng ating mga kababayan, 1.35, 1 peso and 35 cents mula ng 2012. Tingin mo, hindi na bago yon sa mga panahong ito, 2024 na, at ang gusto nila, Mr. Chairman, sabi sa pinangako nila na magkakaroon na ng computation para po sa 2016 hanggang 2022 para sa fifth regulatory period. Aba, Mr. Speaker, meron po ngayon ako na balitaan na sinasabi sa news. Pati na yung fifth regulatory period mula 2022 hanggang 2026, hindi na rin sila magko-compute. 1 peso and 35 cents na naman ang kanilang paiiralin na sisingilin sa ating kababayan. And this is too much. So, Mr. Speaker, ang, ang, ang gusto ko lang itanong dito, sino ba? Uh, kayo, kayo po ay tumukoy ng tatlong pangalan na masasabi nating culprit sa uh, mga bagay na iyong sinasabi ngayon. Pakitukoy nga uli yung mga pangalan, Mr. So, speaker. So, sila Commissioner Alexis Lumbatan, Commissioner Marco Romeo Puentes, Commissioner Proresinda Baldo Digal. Sila rin yung mga taong kausap natin dito noong 2019. Dito sa plenaryong to, na atin pong hinihiling sa kanila na ibigay ang bagong weighted average cost of capital, ibigay yung bagong computation ng bagong taripa ng ating mga na Nangako sila na ilalabas sila. Nangako sila na ibibigay sa kongresong ito. Ano na po ngayon? 2024 na. Magte-2025 na. At ngayon gusto pa nila yung susunod 2022 hanggang 2026. Laps na naman. Ibig sabihin, Mr. Speaker, abay, 1.35 na naman. Hindi na nila binago at wala na silang wala na silang wala na silang intensyon na baguhin pa. Ang tanong, Mr. Speaker, bakit? Magkano? So, ang ibig niyo sabihin, Mr. Speaker, ay itong tatlong to ay dapat na ipatawag ng Committee on Public Account. Yes, Mr. Speaker. At hindi lang mo yan, yan ba ay sa, nababatay sa yung privileged speech o ang kumiting public accounts ay tumawag din ng motu proprio investigation tungkol dito? Because we, yes, Mr. Speaker, because we need to uh, investigate these uh, public officials. Kailangan din pa, Mr. Speaker, na patawag ang Meralco tungkol dito? Well, uh, I think uh, we need to uh, invite also the uh, Meralco but uh, in public accounts, no? which is headed by uh, Chairman Paduano, it deals with the public officials. And we need to uh, make these people accountable. Maalaman po natin, bakit? Bakit ayaw nyo baguhin yung 1.35? Anong meron sa 1 peso and 35 cents per kilowatt hour? Alam mo, alam mo, Mr. Speaker, ang tao kapag tinignan ang isa, 1 peso and 35 kilowatt hour, eh, titingnan nila, ang liit-liit naman yan, eh. ano ba naman yan? Pero, Mr. Speaker... Sa isang kumukonsumo ng 250 to 300 kilowatt per hour, that is 3,000 pesos to 5,000 pesos already. Mm -hmm. Tipid na tipid yon, Bombilya, TV, refrigerator. Eh bakit, bakit hirap na hirap ang ating mamayan? Uh, Ms. Dahil uh, nga, Mr. Speaker, ayaw ng ERC, ayaw nilang mag-compute, ayaw nilang baguhin yung 1 peso and 35 cents. So, Mr. Speaker, naniniwala kayo na merong kunayban ang ERC dito at ang Meralco. Ako ay naniniwala, Mr. Speaker, that there is a connivance between the two because maaring it yung takes two to tango eh. Hindi po magagawa ito nang uh, wala ang isa't isa. Maaring pong one, one, one peso and 35 cents, eh, maliit po yun sa mga bilyonaryo na tulad ng may-ari ng Meralco pero po niyan sa ating mga ordinaryong mga kababayan. Ano po, Mr. Speaker? As a matter of fact, Mr. Mr. Speaker, if I may, no. Dahil dito po sa tinatawag na financial statement ng uh, Meralco, lumalabas doon na meron silang tinatawag na uh, provision for refund. taon taon meron po silang uh, uh, tinatawag na uh, provision for refund, na almost 10 billion a year. So with this na meron silang uh, provision for refund, ang title po noon ay tinatawag na for possible claims. So, ibig sabihin, anticipated na po nila na meron talaga na silang ibabalik. And as a matter of fact, Mr. Speaker, nagbalik na po sila eh, ng almost 48 billion. Pero these are, are not enough. Dahil ang computation po natin, sa 1.35, Ay eh sobra-sobra po ang sinigil nila sa ating mga kababayan. And it's just, it's just right and proper that we have to um, give it back To the Filipino people, do sa mga Meralco consumers. At uh, nakakalungkot, no? Dahil nga po sa loob po ng maraming taon, as a matter of fact, ay uh, 2016 pa ho yan, nung sinimulan natin ng 2019. Ano nung taon na po ngayon, pero wala pa rin po nagbabago. At I think, no? Uh, I think uh, we need to invite yung mga public official dito para ngayon, bakit ganun yung mga desisyon nila? At makikita po natin ang dahilan, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sino po ba talaga nagsasuggest na ibaba ang cost per kilowatt. Ito po bang Meralco o ito po ang ERC? Hindi po. Ang Meralco po sila po humihingi naga-apply po 'yan. Nagkakaroon po 'yan ng application for reset. At pagkatapos po ang, uh, ang ERC, sila po ay magko ng isang tinatawag na uh, ng ano tinatawag na um uh, what do you call this uh, regulatory period, no? Uh, nagko uh, co po sila ng malawakang Uh, uh, computation para po makuha yung tinatawag na weighted average cost of capital na kung saan, yun yung kita mm -hmm. noong distribution company. Malawa ka pa ito, ma ma masyado pong masalimuot. Masama dito yung mga regulatory asset base, mga tinatawag po mga nominal, tapos mga tinatawag actual walk, saka yung vanilla walk, mga ganun po. Medyo technical na yon na ayoko na pong banggitin Pero, sila po ang nagdedetermine ang ERC. At kapag nadetermine po nila, no? Yung pong tinatawag nating uh, weighted average cost of capital, yung po yung i-apply ia ngayon ng Meralco. So in other words, ang uh, nag apply ang Meralco para bigyan sila ng tamang taripa at ang ERC po ang may responsibilidad doon sa tamang taripang ibibigay sa ating mga kababayan. Now, kung meron pong over collection or error doon sa ginawang, uh, ginawang uh, computation, it is just right and proper or the ERC to correct their own error. Mandated po yan doon sa tinatawag po nating RDWR or yung Rules on Distribution wedding Rates na kung saan nakabanggit dyan sa article, I forgot the number of the article, na sinasabi po nila na kapag nagkaroon ng error sa collection na binigay sa taong bayan, it is mandated to the uh, ERC to correct their own mistakes. And as matter of fact, Mr. Speaker, Kinorek nila ang kanilang mga mistake noong 2022 months bago bumaba si Chairwoman uh, Agnes uh, de Benadera. Pero ang ginawa nilang correction, hindi po computation. Ang ginawa po nila is uh, throw up uh, something, you know? throw up na kung saan sinasabi lang po nila, i na nating lapse yan, i-consider na nating tapos na yan. At ang gawin na lang natin, kunin na lang natin yung taripa nung nakaraang regulatory period, na third regulatory period, i-apply na lang natin sa fourth regulatory period. Kung ano yung nagawang computation nung third regulatory period na mali ang computation, i-apply na lang sa fourth, i-apply na lang sa fifth. In other words, Mr. Speaker, apply na lang sila ng apply. Consider na nating laps, apply na lang natin yung 1 peso and 35 cents, huwag nating baguhin ang 1 peso and 35 cents. Bakit? Yan ang katanungan mula ng so, 2019 hanggang ngayon. Yan pa rin ang katanungan natin ngayon. So Mr. Speaker, ang gusto lang malaman, meron mga kinikita ang ERC dito uh, sa ganitong uh, kondisyon? Kinikitang Kinikita ano po, Mr. Speaker? Pero ba kinikitang pera ang ERC rito? Sa ganitong kondisyon? Hindi po, ito po yung ano, ito po yung taripa ng binabayad na kuryente ng, mm -hmm. uh, ng uh, ating mga taong bayan doon sa yes. sa pagdidistribute ng kuryente galing sa transmission from a generation power plant, magbabayad tayo doon, yung magkano yung kuryente, transmit yung kuryente, magbabayad din tayo doon, 0.80 cents, uh, tapos dadalhin sa distribution na company, sila naman ang magdidistribute sa atin ng kuryente. Yun ang binabayaran po natin, yung 1 peso and 35 uh, kilowatt per hour na distribution rate ng Meralco. Pero yung kanilang rate na yon sobra. Therefore, Mr. Speaker, meron ding malaking accountability ang Meralco dito. O pinag-uusapan po yung distribution na yan ng uh, per kilowatt cost. Alam ano mo, Mr. Speaker? Ilang besa po natin na imbitahan ang Meralco dito. Sa Committee on Energy, we always invited the Meralco. Decomi... Uh, uh, ang lagi nilang tinutulo ang ERC, which is the right thing to do because the determination of the, the tariff that will be charged to the people is basically being handled by the ERC. Magaling eh. Magaling po talaga. Kumbaga parang ERC ang nagbigay ng ano eh. Na elapsed period na yan eh. Ay ERC ang hindi nag eh. So, <laughs> antagal tagal na natin nakikipaglaban dito, Mr. Speaker, and I hope our, our Filipino, uh, Filipino people will understand in the simplest manner bakit 135 mula noong 2012 Hanggang ngayon, ayaw nilang baguhin. Ang sasabihin nila, sagot nila dyan, I'm pretty sure. Hindi naman po 1 peso and 35. Ang naaprobaan po dyan, ang sinigil namin is 1 peso and 44 cents. Tama, 1.44. Tapos nakita na may mali, kaya ginawang 1.38. May nakita na naman, sobrang naman, ginawa nilang 1.35. Ganun po ang istorya niya. Napakahabang technical, uh, technical um, uh, issues that I wanted to explain to our people. But of course, Mrs. Speaker, hindi po ganun kad kadali maintindihan ito. But ang pinaka-importante, ang pinaka-buod, point one, point two, five cents is very important. This equate to billions of money being collected to our Filipino people. Sobrang-sobrang billion na po ang uh, kinolekta ng Meralco dahil po dito, dito sa sobrang singel mula 2016 hanggang sa kasalukuyan we need to to find out the culpability of these public officials yeah mr speaker pag kami isang kasi pag uh, commission uh tulad po ng PhilHealth no ayos lang pagkakaiba yan na wala silang pakialam sa uh, ating mga kawabayan na uh, naghihirap no sapagkat ngayon po sa ating panahon eh milyon-milyon pa rin ating mga kababayan na uh, naghihirap at kinakailangan tulungan natin i think that is one of the things that uh, this commission should realize they should not only think of uh, any technicality or professional decision but they should always think of the need of uh, of the many of our people na nahihirapan po sila na magbayad ng kuryente uh, uh, kaya ako po, tulad ng binanggit ni uh, Congressman Dan Fernandez, nagbibigay siya ng motion na imbisigahan po ito sa Committee on Public Accounts. Uh, ako po, ay nagse-second the motion po ako dito at palagay ko po, ay kailangang i-fast-track na ang, ang imbisigasyon na ito, Mr. Speaker, because this concerns the plight of the ordinary Filipino people. Ito po, ang dapat nating tingnan. Ma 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 uh, magandang hapon po. Maraming salamat, Mr. Speaker, sa pagkakataon. Maraming salamat, Your Honor, for giving me the chance to input interpolate. Thank you uh, so much. Maraming uh, maraming salamat po. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we uh, refer the speech of the Honorable Fernandez together with its interpolation to the Committee on Rules for its appropriate action. Is there any objection? Chair hears none. The motion is approved and the privileged speech of the Honorable Dan Fernandez, along with the interpolation of, Benny, of the Honorable Benny Abante, is referred to first to the Committee on Rules.